Hello mga katupay. Meron pala ako napansin sa commentation mga katupay. Meron nag-comment doon mga katupay. Yan ang comment niya mga katupay. Yan ang comment niya mga katupay. Gusto niya mga katupay kakain daw ako ng lingatong mga katupay. Mabira naman. Dol, mabira ka dol. Wala namang lingatong dito dol. Kasi syudad man to dol. Wala man to sa bundok dol. Kasi yung lingatong dol nasa bundok lang yan makikita dol. Kasi kung building man to dito dol. Ay pa ipapakain mo sa akin. Kaya yung ano daw mga katupay yung bagyang daw mga tupay pa, bagyang. Swerte mo dol, kaya mayroon yan dito bagyang dol. Yan dolo. Yan dolo, bagyang yan dol eh. Yan o. Dami yung puno dolo. O, mayroon pa isa dolo. Yan, bagyang yan dol. Yan, bagyang yan dol. Mayroon dito dol, bagyang. Ito dol, kakainin ko to dol para sa'yo dol. Kaya request mo dol, diba? O, pero pag lingatong dol, ay wala yan dito dol. Mga building dito dol, mayroon yan o. Yaman ko sa city dol dol. Yan dol ito yung hamon mo sa akin dol. O, tikman ko yung dako ng bagyang dol. Yan o, bagyang yan dol eh. Kaya kakainin ko na dol Ito dol o. Kita mo dol, kainin ko na dol Kurang pa. Akala dol.